Minsan, ang puso'y marunong magmahal nang higit pa sa kayang unawain ng isipan. Kaya kahit masakit, pinipili pa rin natin ang manatili. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Sa gabing nagdaan, ang tanging alam ko lang ay ibinigay ko ang lahat. Kahit masakit, pinilit ko. Ganun kasi talaga kapag mahal mo ang isang tao. Ibibigay mo ang lahat ng magpapasaya sa kanya. Habang natutulog si Santino, nakayakap lang siya sa akin. Hindi ko din talaga alam kung kailan ulit kami magkikita. Kung pwede nga lang talaga sana na hindi na ako umalis. Unang pagmamahal ko pa naman to. Ang hirap isipin na aalis na ako bukas. Ay nako, bakit ganito kabilis ang oras? Ang hirap naman kasi ang sakit sa pakiramdam na bukas aalis na ako. Kaya ito, hindi ako makatulog at gusto ko na lang sulitin ang natitira pang mga oras ngayong gabi. Kung pwede lang sanang humiling na tumigil muna ang oras. Pero imposible naman yun. Ay nako, nakakalungkot lang talaga. Kaya ito, habang lumilipas ang mga oras, iniisip ko lang ang lahat ng magagandang nangyari sa amin ni Santino. Simula nung una kaming magkakilala, noong mga bata pa kami. Hanggang ngayon, eto, magkasama na kami. Subalit, hindi talaga natin mapipigilan ng mga oras. Eto, tumitilaok na yung mga manok at mula sa bintana, nakikita ko na ang bukang liwayway. Ang oras na ayaw kong dumating, eto na, nagpakita na. Pero habang may oras pa ako, susulitin ko lang ang lahat. Sa pagsapit ng liwanag, nakayakap pa din ako kay Santino. Hanggang sa tumunog yung alarm ko. Nagising bigla si Santino dahil sa tunog. Tapos, niyakap niya ako ng sobrang higpit. Hinayaan ko lang siya na yakapin ako ng mahigpit. Hinayaan ko lang siya na gawin yun kasi alam ko naman na mamimiss niya talaga ako. Kaya ito, pagkatapos niya akong yakapin, Kian, babalikan mo ako Kasi kapag di ka bumalik, bahala ka. Wala ka na mahanap na kasing laki nitong akin. Santino, ano ba? Ang aga naman yung kaanuhan mo. Pero huwag ka mag-alala, babalik ako. Tila ba tinatanggap na lang ni Santino ang katotohanan. Kaya ito, bumangon na kami para magkape. At grabe, ang sakit ng puwet ko. Napakahirap maglakad. Pero hindi ko sinasabi kay Santino. Nagtimpla na siya ng kape, tapos ito, tumambay muna kami dito sa gilid ng palayan. Nakaupo ako sa punso, tapos siya naman ang nakaupo sa bangkito. Kian, lalaki yung butas ng puwet mo. Umupo ka sa punso. Santino, alam mo,
Hindi na ako natatakot. Lumaki na kagabi. Wika ako, Teto. Natatawa na lang kami sa nangyari kagabi na, eto, pinag-uusapan namin ng mahina at baka marinig kami ng tatay at nanay niya. Pero ang umagang to, masaya lang. Subalit sa likod ng bawat ngiti, may natatagong mga lihim ng kalungkutan. Alam kong malulungkot si Santino, pero kailangan ko kasing umuwi muna. Santino, hihintayin mo ako ha. Baka pagbalik ko may iba ka na. Baka mamaya, inagaw ka na ni Agatha. Kian, ano ka ba? Nakakadiri naman yung naiisip mo. Kababata ko yun. Sabay pa kaming nagpatuli nun. Tsaka, tropa ko lang yun ha. May jowa na pati yun, na black. Bigla ako naguluhan sa sinabi ni Santino. Kaya ito, pinaliwanag niya yung lahat. At yung pinagseselosan ko, hindi pala babae. Gagi, Santino, seryoso ba yan? Baka naman sinasabi mo lang yan para hindi ako magselos. Ay nako, Kian. Alam mo, kung ayaw mo maniwala, tatawagan ko si Agatha at ipapasilip ko sa'yo ang Tweety Bird na alaga niya. Gagi, ayoko sa Tino. Wika ako na medyo natatawa kasi naman, akala ko talaga, babae si Agatha. Kaya naman ito, matapos makapagkape, naligo na ako taba. Habang naliligo ako, kumatok si Santino. Bibigay lang daw sa akin yung sabon, kaya binuksan ko yung pinto. Kaya lang, pumasok siya sa loob. At eto, grabe. Tila ba, mauulit ang nangyari kagabi. Wala na talaga ako nagawa. Napakabilis ng pangyayari. Mga 10 minuto siguro tapos sobrang tahimik lang talaga. At kahit kumikirot pa yung sugat ng gabi, eto, kumirot na naman. Ay nako talaga. Pero mahal ko kaya ibinigay ko kahit masakit. Nagsabay na lang din talaga kami pagligo. At matapos makaligo, bihis lang tapos eto, nagpaalam na ako sa tatay at nanay niya. Si Santino na kasi yung maghahatid sa akin sa dadaanan ng service namin pabalik. Pero nakakalungkot talaga. Sobra. Kaya ito, pag alis namin sa bahay nila Santino, naglalakad lang kami ngayon. Bit-bit ang mga maleta ko. Kian, mamimiss kita. Huwag kang mag-alala, Santino. Babalik din ako kaagad basta tandaan mo yung oras at araw na aalis ako at promise. Hindi ako magtatagal. Babalikan kita kaagad. Kian, promise nyo na babalik ako agad. Oo, Santino. Hindi ka mainip sa paghihintay. Babalik ako at sa pagbabalik ko, hindi na ako papayag na mawala ka pa sa tabi ko. Kaya ito, pagkarating ko sa lugar kung saan dadaan yung service ko, sinusulit lang namin ni Santino ang natitirang mga sandali. Nagkukwentuhan lang kami ng masaya, mga karanasan na hindi ko makakalimutan. Kaya lang eto, sa pagdating ng service ko,
Kahit ayaw ko pa sumakay, wala naman akong magagawa. Kian, mahal kita. Babalikan mo ko Santino, pangako, babalik ako kasi mahal na mahal kita. Matapos kong sabihin yun, sumakay na ako sa service. At eto, habang palis ako, pinagmamasdan ko lang si Santino. Alam kong malungkot siya pero babalik ako kaagad.